And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi lahat ng nakikilala sa social media manloloko. Yung iba, yun pala ang magpapasaya sa'yo ng todo-todo. Naniniwala ba kayo sa katagang God will bring you to the right person, will bring you so much happiness and love? Kasi ako, oo, naniniwala ako rito. Hi DJ Rocky, itago mo ako sa pangalang Mellow, 25 years old, and this is my secret file. I was in a 4-year relationship. Maraming ups and downs. Mga hindi pagkakaunawaan. Pero, nare-resolve din naman ang mga issue. Kaya lang, dumating sa puntong wala na eh. Sa sobrang toxic, hindi na talaga namin kinaya. At dahil broken-hearted ako, I needed to do some activities. Katulad na lang ng pag-iinom, paggagala, and pagsa-social media ng malala. I believe para yun sa mental health ko. Pati na rin para sa peace of mind ko. Sa katunayan, DJ Rocky, I was diagnosed with depression and anxiety. So one day, habang pinagdaraanan ko lahat ng yun, with the help of my cousin, pumunta kami ng Tagaytay para makapag-life reset. 3 months akong nagstay sa Tagaytay. At pagbalik sa probinsya namin, okay naman ako. Pakiramdam ko, renewed ako. But here's the thing, DJ Rocky. Habang nagre-reset ako ng buhay ko, meron akong mga nakilalang online gamer. Meron din akong mga nakilalang local streamer. At dahil gamer din ako, mahilig sa social media, may mga nakakasundo ako. And then, dahil sa mga nakakasundo kong mga tao sa social media at sa mga games, napasali tuloy ako sa isang community. Ang tawag dito, Discord community. Ang dami kong na-meet doon. Ang daming tumulong sa akin na makarecover. Hanggang sa isang araw, meron akong nakausap na isang lalaking hindi ko akalaing magpapasaya sa akin. Sobrang curious ako sa kanya. Hindi siya pala salita at palakibo. Hindi nga ako sure noon kung wala ba tong interes sa akin. Maganda naman ako. Balingkinitan. Chinita. Pero bakit di niya ako type? Samantalang ang daming nagchat-chat sa akin. Ewan ko ba, kung ayaw niya ba sa akin
or nahihiya lang siya. So, tambay-tambay lang ako sa Discord, and then ito biglang pumasok, nag-open ng camera. Pinakita yung view kung nasaan siya. By the way, DJ Rocky, he is half Japanese and Filipino. Pero nasa Japan siya nakatira. Hanggang sa nahuli ko rin ang loob niya. Yung pagiging suplado niya pala, front niya lang yun. Naging close kami. Gumaan ang loob ko sa kanya at parang naging kuya figure ko siya. And then nagkaroon ng issue sa community namin. May nambash sa akin. Nasira ako sa grupo namin. Pero ang hindi ko akalain na ang lalaking to ay tatayo para sa akin. Yes, pinagtanggol niya ako sa mga nambash sa akin. At hindi ko na namamalayan na para bang nahuhulog na ang loob ko sa kanya. Kaya lang natatakot akong sabihin sa kanya yung nararamdaman ko. Dahil baka lumayo siya pag nalaman niya yung nararamdaman ko. So fast forward, ganun pa rin ang setup namin. Usap sa Discord while working as a freelance graphic artist. Kasi nga ako, sa bahay lang ako nagtatrabaho. And then one day, hindi ko akalain na darating yung pagkakataon na masasabi ko rin lahat ng nararamdaman ko para sa kanya. Yes, DJ Rocky, umamin ako sa kanya. Baon-baon ang lakas ng loob. Pero syempre, hindi naman lahat ng gusto mo, gusto ka. Rejected ako. Pero okay lang. Kasi wala na akong tinatagong feelings for him. At least, nasabi ko. Alam ko naman kasi na kapatid lang ang turing niya sa akin. So inisip ko na lang na hanggang ganun lang talaga kami. Kaya lang habang lumilipas ang mga araw, parang may nagbabago sa kanya. Mas lalo siyang naging open sa akin. Hanggang sa dumating ang birthday ko, kasama ko siyang nag-celebrate. Na-develop kami sa isa't isa, DJ Rocky. Naramdaman ko na unti-unti ay nagkakaroon na rin siya ng feeling sa akin. Hindi naman sa nag-a-assume ako pero ramdam ko lang na may kakaiba na siyang pagtingin sa akin. Kasi dati, di naman niya ako tinatanong kung kumain na ako. Pero biglang, tinatanong niya ako kung kumain na ako. Tapos dati, hindi naman siya nag-I love you. Pero biglang, nag-good luck at I love you pa siya sa akin. Tas tinanong niya ako kung pwede na bang maging kami. Nagulat ako, DJ Rocky, kasi hindi ko talaga ine-expect na ganun kabilis. I mean, ganun na yun. Pero sino pa ba ako para magpakipot, diba? Matagal ko na siyang gusto eh. So I said yes. So from friends to kuya figure and best friends, boyfriend ko na siya ngayon. And wala na akong mahihiling pa. Kaya para sa'yo, hon, thank you for always being there for me. Alam mo kung gaano kahirap yung pinagdaraanan ko. Pero hindi ka sumuko sa akin. Lagi kang nandyan. Kahit na meron tayong distansya sa isa't isa, pinaparamdam mo naman na parang ang lapit natin sa isa't isa. Please know that I appreciate you so much. You are my happiness. Every day, nagpapasalamat ako sa Diyos na ibinigay ka niya sa akin.
I love you so much. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Huwag kang mag-alala, DJ Rocky. Makakahanap ka rin ng para sa'yo. Hanggang dito na lang po, muli. Ako si Mello, at ito ang aking secret file.